Mabigbigbig iti basit ken naulimek nga ili ti paway gapu iti nabaknang a pakasaritaan na ken dagiti historical structure kas ti St. Augustine Church. Ngem tunggal piyesta ti minatay, maminpinsan nga agbaliw ti aglawlaw na. Agruwar diti ang kakabuteng nga karakter a kagrunaan namang manggiganlaeng kaditi istorya a binukel tinadawel nga imahinasyon. Sa dinnuman na suli, makita ida. Addada saan nagaputa kayat da iti mangdangran, ngem di isuda iti mangipaay tinaysang sangayan na kapadasan para kaditi umili ken bisita, payat iti pandakarambak iti mauawagan at Tumba Festival. Ito naman yung tumba namin talaga namin, ito yung century-old tradition. Sabi ko nga, only in Paway, but ito yung one way na pag remember namin with our departed loved ones. May sapay kaditi araken digiti mahilig iti nakabutbute nga kapadasan ket ti horror house. Arig na saan na maputed tinakatatiddog alinya dagiti naguray a maikan ti gundaway a sumrek ditoy. Awan anyaman nakadakwada iti sumagmamanong oras apan nakipila da. Maasit gandalaeng digiti mythical creatures kas engkanto, ararya ken marmarna. Ngem ti may bilang nga sentro ti Tumba Festival ket iti naisang sangayan at tradisyon iti ili. A blast from the past iti ijayjayan na kapadasan kadagiti nakipagpaset. Naipatakder digiti kubo a pagserbyan a pakaidatonan digiti atang ken karkararag para kaditi napapaunan na kabagyan ken pagayam. Uy kapsat mi nga pimusay ikisidong di mong niyan na santuan. So ilang taon po kayo nung natuto po kayong gumawa ng baduya? Ay, mga 30. 30 years old, oo. So sa observation niyo po, Mami, yung mga kabataan, marunong po ba sila or may interest po ba sila sa paggawa ng baduya? Oo, sir. Yung nakagisa na namin to na tumbaan, sinatawag dito na maliit na lugar. Doon sila nag-aalay ng mga atang, gaya ng mga baduya, mga tupig, mga inihaw na manok, inihaw na isda, mga, alam ba yung crabs na maliliit. Ayan, yun ang mga, tsaka yung mga hipon na maliit, yan mga inaalay namin. Optimistic naman po kayo sa future ng tradition po na ito? Ay, oo naman, kasi I'm 72 years old. Ganito na to, nung meron akong isip na napapanood ko yung mga lola ko, ganito na nun. Pero, noon talagang mga ganito, naka-busy lang ng ganyan, mga kimona, mga ganyan. Makikita nyo yung malang pupunta nyo, di ba, naka-kimona. Yan ang mga talagang ginagawa ng mga matatanda noon. Wala pa ako ganun na ginagawa. I just want to thank lahat ng mga nakipag-participate, lahat ng nandito ngayon at nakipag-participate, pumunta para sa celebration ng Tumba Festival sa bayan ng Paway. Itilaksid tinapaspas a panagmoderno ti panawen, nasken nga agtalinaed a natibker digiti bukod tayo at tradisyon kas iti Tumba Festival. Gapot isuda iti agserbi arangtay tinaglabas ken iti masakbayan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.